kanta. Budots? Hindi ko alam yung budots. Ano ba? Ibang natin siling silot. Yung silot? Siling silot, ibang daw ninyo. Taray na. Sino ako? Ano? Tank na naman, girl. Tank na naman ako, girl. Hi. Mag-MM kaya ako na. MM ako. Sino MM ko? Curry ako, curry. Curry ako, curry. Curry, curry. Tulog na, mahal ko. Ano, ayos ba ako? Matanda pang iyong lata. Ano, tirahin ko na to. Uy, Sicilian, mag-ano ka? Ay, wala na. Ako na ba to? Bahala na kayo dyan. Yeah, I have a curry with the skin of the skin. Chicken curry. Si Popo? Si Pupul. Ang kalawakan, ang kalawakan. Ano ba yun yung kalawakan? Magkasama tayong dalawa sa ating dalawa. Kamay sa'yo, ngiti ng mukha. Tanaw mo ang iyong mundo na nababalot sa tuwing makakasama ka. Paktay. Paktay ka diha, purtang sila. May mas kukunit pa ba sa atin? Wala lang, dude. Makakasama ka. Ang buwan sa ilalim ng buwan. Oh, nasa ulap pa ang iyong mga mata. I remember the day when you used to mean nothing but this is serving me. So now something that's not for so long is me and you. Tagal naman ni Pupol. Go Pupol, go Pupol. Tirahin mo yan, tirahin mo yan. I remember the day. Oh, wala pala akong sons. May sons ka ba? Wala. Miran, miran, miran. Tagal lang. Kaya naghang na si Monson. Si Monson.
Go tank. Sana isa itong malupit na tank. Oh, manang tunin tank. Gusto. Ay, madanggit mo pa. Go. Go lang tayo. Go. May pag-approve pa. Dito tayo. Yung mga galawan natin dito daw yun. Wala na siya. Sumuko na yung tank sa akin. MCLS ko. Natakot si ano. Lumalaban pa si ano, si Tirot. I remember the day. Sayang. First blood tank? Oh my god. Ano pala kayo kay Tonkin? Kaaroy. Kawawahan spray. Spray yan. Pinatay ng Tori na kawalang kalaban-laban. Basta ba'y makasama lang kita kahit kapiling mo pa siya. Again, once again, gusto kong po mag-announce. Emma pa, thank you. Alright, ito lang po Pa-thank you sa aking 187 subscriber for 1 week. Alright po, dahil dyan hindi ako maka-announce, mamamatay na ko yata ako, kaka-announce ko po. Oh yan, pero thank you yan. Patay ka rin, kala mo ako lang patay. Damay-damay na yan. Yun po, mag-thank you po ako habang out ako. Sa mga masugid kong mga subscribers and viewers over there and over here and everywhere. Alright, saan kaya yung tank dito? Ika lang po, mag-concentrate muna tayo. Chan. Wala na yung tank eh. Nasawa na yung tank sa akin. Sumasama sa akin. Tapos back up naman dyan. Tank naman. Samahan mo naman ako tank eh. Ayun na, tirahin na natin to. Teka lang, ano tayo? Turtle tayo, girls. Turtle tayo. Turtle. Ako nga eh, pero pinatay ko rin siya. Pinatay ko rin yung ano. Pinatay ko rin si Direct kanina. Ayan si ano, ayun na. Pakitay tayo dito. Pinapasok na tayo dito. Yan. Tirahin niyo si Tigre. Huwag ka nang umis-is pa, ha? Is ka pa eh. Ay, paktay tayo dyan, atras. Atras tayo dyan. Ay, si Freya. Masugid yung ano nila, yung dirot nila eh. I remember the day. Sorry ni Cecilio. Sino ba si Cecilio? Napakatapang, naroon sa taas. Samahan natin siya. Yun, tirahin mo, girl. Paktay. Kay Silvana. Atras na, girl. Atras. Atras, girl. Si Popol. Pulpul yun. Titirahin ba? Wag. Marami sila, girl. Ayan pa, pasin tayo ng Hilda. Diyos ko. Walang gudya naman Hilda.
Diyos ko. Abo. Kala niya. Tanke yata. So, tank MM. So, let's go home. Let's go home to the world. Hindi pa naman ako malulubat pa. Tapang naman ang mga kalaban natin, girls. Tapang naman nila. Tirahan niyo na to. Matapang yung si Dirot eh. Focus. Alright. Tapang nila, diba? Ayun na, ayun. Takbo, takbo. Go, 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 go. Yun. Taray naman ni ano. Hindi pa mininyak. Hindi pa minanyak ni ano. Sorry, proud. Hindi nagalit si Dino. Lagi ko yun. Tara, basag na natin get na. Patay pa dito. I remember the day. Oh, atras. Atras ng konti. Naku, nigot tayo. Teka lang. Eto, masugit. Ayos yan. Diretso mo ka. Patay mo. Ayos ka. Sipsipin mo. Sipa na lang. Oh, ito na si Pukol, ha? Gusto mo, masipsip ka? Ha? Pipa. Pasag na ang toro nyo. Si Gover, oh. Nangangagat. Pipa. Uy, si Silvana, gilid. Wala rin si Silvana. Hindi lang. Ito lang si Tigre.